ang huling kwentuhan. O, diba? Yes, pero... Minsan sa tamo metong semester, V. Yes, I'm next. So, ito po na, ang huling kwentuhan po ay talaga namang eye-opening. Yeah, very eye-opening. Dahil ang naging topic po ay keep an eye on your vision. At syempre, nakasama natin new friends, mga poging friends. Medyo naiba na naman tayo, pero ang dami ko natutunan sa kanila. Sinamahan po tayo ng ating mga eye doctors from ePower Integrated Philippine Association of Optometrists, Pampanga Chapter. Walang iba kundi sina Dr. Mark Paroli, Dr. Carrie Cortez, at bigla after first gap, may isang magandang babae na sumulpot sa gilid. Ang kanilang talent manager for the day, Dr. Lynette Soriano. At syempre po, binigyan nila tayo ng updates at kung bakit nga ba sila ang nag-guest biglaan dahil parang feeling ko sanay po ang ating mga friends na every August ang talagang kanilang annual guesting dito na magkakasama. Pero it's because they had or actually, nung pagdating po nila, they will be having their Philippine Optometry Week, which is celebrated every June 1st hanggang June 7 po. So, tapos na. Technically, tapos na po siya. And ang binigay nilang updates, talaga nang pati ako na pa-wow. Especially doon sa pinaka-highlight ng na-approve na sabi nga po kay Ma'am Jo kanina, ay dapat ako tutukan na rin pengari ko ini para kariwali ko na. Ito po yung approval of PhilHealth Benefit Package 2025. Ito po yung optometric services for children 0 to 15 years old. Kumbaga, magkakaroon po ng free vision assessment and prescription glasses na pasok sa worth 2,500 pesos ang mga batang 0 to 15 years old as long as ang kanilang, parents po ba nun, ay member ng PhilHealth. And of course, our doctors under EPAW Pampanga Chapter are already working on their accreditation. Kaya talaga namang, this is it, pansit, para po sa lahat ng parents na, nakikita naman po ng mga anak nila ay naniningkit na. Eto na po yun. Pagkakataon na, sulitin na po natin. Matagal-tagal din daw nilang niluto ito. At we're happy na na-approve po yun. At isa siya sa mga highlights at sinelebrate during the Optometry Week. And, ito po, kung gusto nyo mabasa yung buong content niya, pwede nyo pong isearch yung PhilHealth Circular Number 2025-0002. At lilitaw po yung buong content noon. Siyempre, kung binasa ko, sabi ko, pasok ba kami dito? Wala ko, hindi na po. Pero mga kapatid ko, fortunately, pasok-pasok. PhilHealth, right? Yes po, yes. Pwede ka. Diba? Let's see. Members and their sabi ko na, yung PhilHealth na yun, hinahabol ako. Hindi ko alam may something. Ayun po, no? And then, binigyan din po nila tayo ng reminders about sa pagbili ng ating mga prescription glasses and contact lenses na iwasan daw po ang pagbili online, of course, yung mga may grado. Kasi minsan makikita nyo po, meron dun, naka-specify anong grade yung bibilhin mo na eyeglasses. Well, iwasan daw po natin yan. Kailangan talagang sa licensed eye care provider po tayo magpunta dahil sabi ni Dr. Mark, reminder na wag natin kakalimutan na yung mga prescription glasses natin, they are medical devices na syempre kung bumili po tayo ng mga hindi naman legal or FDA approved din talaga, mas makakasama pa po yun sa ating eye health. Kaya kailangan bumili po tayo sa mga license or sa ating mga optometrists. At huwag natin kakalimutan na ang ating mga optometrists ay ang first line of defense natin pagdating sa eye care. Sa kanila muna po tayo lumapit. At burikat talaga itong reminder, huwag lang bibili basta-basta, especially contact lenses po sa mga nagpapaganda ng eyes. Siyempre may color, no? Kaya, kung yung frame po, I think, yun ang pwede. Kasi actually, ito, binili ko siya online, dinala ko kay Doc Beth. Hi, Doc. So, yun po, yun yung mga pwede. Pero pagdating daw po kasi dun sa glass na ginagamit nila mismo for the lenses, yun yung mga nire-register pa nila sa FDA. Kaya dapat po sa mga licensed doctors talaga tayo magpunta, magpa-check up. And syempre, binigyan nila tayo ng mga, tips na lagi naman. Unang-una dyan, kailangan
eat healthy. Yung nutrients na nakukuha natin from vegetables, from fruits. Nung tinanong niyo si Dr. Lynette, ano ba yung gulay? Sabi daw ng ano niya, nanay ba o lola? Kalabasa. So yun, kalabasa po. No? Isa na po yan. Number 1 naman nating naririnig yan. And then of course, kapag po gumagamit tayo ng gadgets, don't forget na kumurap to blink your eyes para hindi daw po natutuyo kasi dun nagsistart yung drying of eyes. Tapos bigla resort tayo sa pagpatak ng kung ano-ano. Although, syempre may mga pwede po talaga sa ating may eye drops. And then, also, don't be afraid to wear eyeglasses. Pag po, medyo lumalabo na, kaya kailangan nagpapacheck up po tayo. Wag daw po tayo masyado naniniwala doon sa pag nag-start ka na magsuot ng eyeglasses, talaga namang lalabo na ang mata. No, kasi nga, meron pa silang specialization na myopia control. Yun po yung pag-slow down ng paglabo ng mata. Hello po. Sige ko na. Marami ang mga magaganda nating bisita. Yes po, and patapos na tayo dito sa ating reminders. Also, to make a regular visit to your optometrist daw po. No? And of course, to practice the 20-20 rule, in every 20 minutes, you look at least 20 feet far and pause the usage of your eyes for 20 seconds para may papainawi po to avoid eye strain. And of course, make sure there's always proper lighting when you are reading. Diba? Yes. And ito po, baka makalimutan kong i-promote ang clinics ng ating mga gwapong doktor at isang magandang doktor. Una na po dyan kay Dr. Lynette Soriano. Makikita nyo po sila sa Vince Optical sa San Rafael, Mexico. Next one, ang clinics po ni Dr. Mark Paroli, Soliman Paroli Eye Center sa New Point Mall po. And they also have branches of Soliman Paroli Eye Care at SM Clark and in Baliti. And lastly, kay Dr. Carrie Cortez naman po, Cortez Eye Care Clinic sa Malolos, Bulacan and Kalumpit, Bulacan. So yung mga friends po natin dyan sa Bulacan, doon nyo po makikita si Dr. Carrie na gwapong-gwapo talaga. At ang gagaling lang. Nabigla akong dami pala ng specialization pagdating sa ganyan, no? Gusto ko yung kay Dr. Mark, eye prosthetics. Diba? Parang, wow, may ganun pala, sabi ko, diba? Dahil pala, pwede nyo pong balikan yung naging episode on eye care para mas ma-remind pa po tayo on how to keep an eye on your vision. Vision ngayon. Ngayon. Ano naman ngayon? Nakikita nyo naman. Kailangan maliwanag po ang mata nyo ngayon para makita nyo po yung magaganda namin bisita. Of course, reminder to invite our friends from PhilHealth, no? Yes po. Para maikwento nila na mas buo yung benefits na yan. And I think there are more, no? Magtatawag po tayo. Malaking bagay to for paying members, no? Kaya para ma-avail din. Hindi kailangan magkasakit para ma-avail ang services ng PhilHealth. And so, congratulations sa IPAW. Yes po. Dadagdagan na naman ng friends natin. Yes. Balita ko may kasamang baby nun. Oo, na-distract na naman kami. Ang saya. Pumapalakpak para kay Papa niya. Sayang hindi ko. So maraming salamat sa our friends. Thank you po from our pogging friends and of course ang ating mga magagandang doktor sa IPAW Pampanga chapter. At ang kanilang talent scout. Yes, of course. Dr. Rabet, alam mo yan. love you. Ayan Today po. naman. Alam niyo naman po. Late tayo ng konti. Kailangan natin itawid to kasi importante po. Napakarami po namin bisitang magaganda. Kaya maliwanag dapat ang mata. Oo, para makita nyo po ang kanilang ganda. Alam nyo naman po, panahon na naman ng tag-ulan. Kung kagaya kita na medyo nakakaramdam ng lungkot tuwing makulimlim. Meron po atang violent reactions dito. Actually, they call it parang seasonal affective. Yes po. Yan. Di kaya na may feeling mo lately na kulang ka, pagod ka, or lost ka. Girl, pause muna. Today, we're putting the self back in self-care at hindi lang to tungkol sa skincare. We're talking heart care, mind care, and soul care. So, if you've been running on coffee, overthinking, and one tiny crumb of validation, breathe in, girl! This episode is your sign to
rest, reset, and remember, ikaw ang MVP ng sarili mong buhay. Sa episode na to, sasamahan tayo ng ating sisters at best para i-real talk tayo on what it means to truly love yourself. Mula ulo hanggang puso, pati na rin sa kuko. For real glow and no filter, we have with us Ms. Zaira Garrido, Ms. Jamie Timbol, and sasamahan din po tayo ng beautiful Angels of Beauty Hub, Miss Dian and Miss Julie. Ang gaganda, na-OP ako. Buti na lang pala nagplansya ako ng buhok. Welcome po to It's a Girl Thing. Siguro si Ma'am Zai muna. Mag-greet na po tayo sa ating mga friends. Mag-greet. Hello, good afternoon. I hope na may enjoy nyo po ang aming kwentuhan tungkol sa kagandahan. Okay ba tayo doon? Miss Jamie? Hi everyone. I am so happy to be here and looking forward to share a lot of tips on how to glow from within. Yeah! Gusto natin yan. And mga friends natin from Beauty Hub. Of course, and stay tuned so that we can give advices and tips on how to boost your confidence. Diba? Pang Miss Universe ang dating. And Miss Julie. Ayan nga po. Hello sa lahat ng mga beauty girls out there. Ayan, to boost the confidence nga, tama nga sabi ni Miss Diane. So, makinig lang kayo para at least makita natin kung ano yung mga tips and tools for self-love and also not for love, but beauty also. Yes. Itatawid ko to kahit medyo kulang tayo sa oras sa lahat po ng mga nababarkada natin dito. At nakikipagbarkada na po kami sa mga bago nating friends, especially from Soroptimist International of Pampanga. Mga self-care habits po. I think dyan nalilitaw agad yung tips Oo. Halatang-halata naman eh. Oo. Di ba? Isang tanong lang, Ma'am Jo, lalabas na yung buong ng kwentuhan buong kwento natin ngayon, di ba? Like, Ma'am Jamie, ano yung mga self-care habits? Maybe we could see your activities Kayo po ba, mga self-care habits nyo? First, I'm gonna ask you, how do you start your day? So it starts with that, right? Yes. How do you set the tone for your day? Do you take a few moments to pause, take some time for yourself, prayer or meditate, take a time to breathe, ground yourself, and then visualize how your entire day is gonna be, and then also see that everything is already resolved if there are some issues, and then also you have your successful outcomes. So it's very important. I'm going to kick it off with saying, start the day with the right intention. Yes. And the other ladies here, plan it out for the day. Plan it out for the day and see it already successful. And if there are issues, and I know we all have things that we need to deal with, yes. Like you said, may mga hugot. Yeah. Heartache ba yan? Money hugot ba yan? Ayun po. We all have some challenges, but you have to see that they are already resolved and keep on blessing them with prayer, with meditation. Yeah, so I'm going to start with that and let the other ladies chip in. Set the tone for the day. Set the tone for the day. Ma'am Julie? Mga self-care habits. So sabi ni Ma'am Jamie, it's thinking na positive and alam mo successful na yung araw mo makakabawas na ng anxiety and di ba? May excite ka kasi alam mo successful ka na for the day. Yes, Miss Julie. Okay. Syempre, start muna natin nga, tama po yung sinabi ni Ma'am, start muna natin yung araw natin in prayer talaga. So, syempre, unahin pa rin natin si Lord, diba? And we all know beauty and wellness po is a very important part of everyone's lives. So, it enhances a person's confidence and yun nga po, it boosts self-esteem. And it provides a glowing resume when it comes to our appearance. So talagang lumalabas po kusa once na yung personal or yung internal natin is okay throughout the day. So yung buong araw na yon magiging okay din pati yung itsura natin, lahat. So good vibes lang po, yun po. Alala ko tuloy si Ma'am Corinne. Bawal magbusit. Yes, bawal magbusit. Yes. Sige. Ma'am Dian. Yun, yes. Actually, it comes from within. Kasi if you start your day right, 'di ba?
everything will go smoothly. Not pag naging routine mo na siya everyday, like today, ni-start mo siya very good, magiging routine mo na siya everyday. So, it's very important na alam mong i-manage yung mood mo. So, that's it. Yeah, alam mag-busit. Alam mag-busit. Bawaling busit. Good vibes lang. Good vibes. Ang hirap nung manage mo yung mood mo. Actually, that's hard. Hindi siya, minsan kailangan mo talagang pag-aralan. May araw talagang wala. Parang kahit, hindi mo may iwasan. Kahit kausapin mo yung sarili mo kagising. Minsan. Pero, nakikita ko kasi kayo, Miss J. Parang ako yung na-pressure na paano niya po nagawa. Actually, nakikita mo pala siya. Diba? Paano ko magbubusit sa ganyan? Parang napakakalmado, zen. Ayan, mamaya, tatanungin pa natin sila. What they do, how they do it, How to be you. How to be you. Ayan, kaya mag-i-invite na tayo, V. Yes po, ngayon kakaluguran, samahan niyo po kami. Meron pa tayong ilang minutong natitira para bigain lahat ng mga tips na kailangan natin para maging, kalmado, para maset natin ang mga susunod na araw na paparating. Ay, parang ako yung kailangan mag-take down notes talaga dito. Kaya huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, subscribe, follow sa ating mga social media platforms. Ang ating YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM, or go to www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. And of course, the most convenient way to see us sa ating Facebook page po, naka-live tayo, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM, or go to www.facebook.com/official.asf radio. You may also follow us on our Twitter or X account at radio_ASF, and of course our Instagram account at ASF Radios. You can also support our radio station by your advertisements. You may send in your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. Should you wish to show your love and support through financial donations, our donation platforms are shown on your screens. And another way, the most convenient way to share your love and support is through our GCash account number 0905-319-4871 under the name Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. And of course, Ma'am Jo, bago natin simulan ang ating kwentuhan, isang gap lang para naman mas ma-feel nila kasi sayang naman yung mga songs na pinrepare natin. No, diba? Tsaka para medyo maipon muna nila yung kanilang pangmalakasang tips na ibibigay sa atin. So ngayon po, pakinggan muna natin ang isang kanta, iilang paalala, at magbabalik ang It's a Girl Thing! Sometimes I shave my legs and sometimes I don't. Sometimes I comb my hair and sometimes I won't. Depending on how the wind blows, I might even paint my toes. It really just depends on whatever feels good in my soul. Not the average girl from your video, and I ain't built like a supermodel, but I learned to love myself unconditionally because I am a queen. I'm not the average girl from your video. My worth is not determined by the price of my clothes. No matter what I'm wearing, I will always be in the RE. When I look in the mirror, the only one there is me.
not determined by the price of my clothes. At magbalik ya buing, It's a girl thing! Kaya po yung Miss Jo. V, and of course, ang ating magagandang sister, Ma'am Zai, Miss Tian, Miss Julie, and Miss Jamie. Tama naman po ako, no? Araw ng mga magaganda today. Bukas kasi araw ng mga gwapo. Tatay. Happy Pero Father's ngayon, Day. dito tayo, mga magaganda. Ang kwento natin, V, kaya ang dami natin Yes, bisita. ang kwento po natin, Her Soul Fuel. Diba? Parang ano ba yung mga, narinig niyo po ba yun? Ano ba yung mga talagang hugot ng mga babae? Paano na ilalabas yung ganda natin from within? Diba? Mga lagi natin kinukwento na self-care habits. Ngayon natin, Bakit importante yung mga yan? No? How to take care of ourselves. Sabi nga, you have to take care of yourselves before you can take care of someone else. Yes. Mauubusan ka. Ano nga yun, yung you can pour from an empty cup. Kailangan binubuo mo lagi parang sarili. mahirap man pong aralin yung mga yan. Hindi naman aralin pero parang minsan ang hirap nilang isabuhay talaga. Pero step by step, baby steps po. Siyempre, word of caution kasi marami yung like nag-aalaga ng may sakit tapos nauuna pa silang diba, totoo po yan. nagkakasakit din, hindi nila napapansin. So that's a reminder for women na sana alagaan nyo muna yung sarili niyo kasi hindi kayo lumbat. Muna kayo pa rin aalagaan nyo. No, diba? So we could be there for even our grandchildren and the children of our grandchildren, diba? Mahaba ang buhay, ma-enjoy po natin. Totoo. And of course, hihingi tayo ng mga tips sa mga magaganda. How to do that, diba? How to be them, how to be you po. So kanina sabi na si Ma'am Jamie, no? Radiating. Of course, from within ang beauty at parang zen na zen, no? So, Ma'am Jamie, share with us naman, what do you do? So, para itong wellness na to ma-feel natin. Yeah, so as I mentioned earlier, you set the tone of the day with a prayer, a meditation, or in nature. Meron ba kayong garden? Or meron ba kayong... Ma'am Jo, garden! Kailangan pala may garden. Or if you live closer to nature sa probinsya, just go outside, step your feet on the earth, and then just breathe through the trees. It's very important. And if you don't have that, especially if we live in a city like San Fernando, do you have a space that's just a little bit more quiet? And like we shared, meditation or prayer is setting the tone for the day. It's very important that you surround yourself with very positive people. Yes. So, like Sir Optimist International, I joined it because I know it's a community of women who really serve. And for example, this particular diocese, right, Archdiocese. So community is very important. Yes. You surround yourself with people who are full of service, who are also doing something very positive for the community. So they keep on uplifting you and they keep on also encouraging you because your environment is stronger than just yourself. Yes. So it's important that you're constantly uplifted by beautiful women like today. It's a girl thing. Girls love supporting each other. Of course, men too. But community, so if you take a look at your day, how much time do you surround yourself with very positive people and community that really supports you? Miss Sai, do you want to share a little bit more? Yes, sige. Actually, the spot no. Actually, self-care, self-love. Actually, tama ka within talaga. So, syempre, praise hour in the morning, you just pray. And then, yung journey kasi hindi naman nag-i-start in one day. It's a life journey. So, kapag yung passion mo talaga na you take care of yourself, it will continues. Kaya nga, tignan ninyo ako at my age. Diba? Lagi kong pinagmamalaki yung age ko at my age 63. So, syempre, anong ginagawa ko? So, importante talaga yung self-care. Kasi if you love yourself, saka ka lang magmamahal ng iba. Kaya kailangan, mahalin muna natin ang ating mga sarili. Tama ba? Napahawak talaga. Kasi you cannot love somebody kung hindi mo talaga mahal yung sarili mo. So, kaya mga girl na nandiyan dyan, na nakikinig sa amin, unahin muna natin yung ating sarili. Wag na wag ninyong pababayaan ang inyong mga sarili, right? Kasi kapag pangit, di ba? Meron naman
Diba? Sorry po. Hindi naman. Ibig sabihin, kasi hindi naman natin gugustuhin na maging hindi maganda sa paningin ng bawat isa. So, anong gagawin mo? E di mahalin mo yung sarili. So, papaano? E di first hour in the morning, gawin mo na yung nararapat para sa'yo. Mag-pamper ka na. And then, wag kang aalis ng talagang hindi ka nakaayos. Right. Mas maganda yung lalabas ka talaga laging on the go. Sabi nyo nga, positive vibes lang, di ba? Paano ka magkakaroon ng tiwala sa sarili mo kung yung outlooking mo hindi maganda sa paningin ng iba? So, syempre, kailangan ikaw muna, mahalin mo muna yung sarili mo, and then everything will follows. Okay? Napahawak si Ma'am Julie. Oo nga, pero gusto ko marinig, bakit po napahawak kay Miss? Bakit? Oo. May ganun eh. Sige, hayaan mong i-share naman ito at marami silang mga dapat i-share. Okay? Kasama na rin pala yung pampering natin, ha? Yeah. Beauty Hub. Shout out for Beauty Hub. Ayan. Pakikwento na, kasi, you know, we started with, like, this show has been like 10 years already. Ang kwento lang namin nun, Kilay is life eh. yung bakit yung, iniba ka lang na konti sa mukha mo and you feel good, and then you start, doon na mag-uumpisa na magkikilay ka na, mag-aayos ka na na suot, ng whatever, no? Yes. It's a ripple effect of changes sa buhay mo, and then you feel good. And then, syempre, total nabanggit na natin ang Beauty Hub. Nasaan kasi ang Beauty Hub? Mga friends kalimutan. Baka makalimutan natin. Saan po namin kayo pwedeng bisitahin para naman para makita yung mga dumami ganda. ang mga mas gaganda pa. Ayan, Beauty Hub Aesthetic Clinic. We have po sa San Fernando branch. So, mas malapit po siya sa harap po ng Vista Mall, Color Steel Building, 2nd floor. And then, Miss Diane, we also have branch in Angeles. Center lang. So, very convenient naman yung pagpunta nyo. Located near Marisol stoplight. If familiar kayo doon. Yeah. Mga services that you offer would start from? Yes, usually we have our best-selling treatments like diet for dieting or slimming program. Yan. Talking about sa pagpapapayat. Yan. So pagpapaganda like facials, glutathione, pero yon not only for whitening, also for antioxidant. Marami siyang benefits. And we'll talk about that more later. Pero napahawak talaga siya. baka gusto niyo pong marinig. Julie. Yeah. Pero sa inyo, how did it start? Like, yan, kinukwento ko. Kilay is life. No? For some, like 5 years ago, yan ang yung uso, di ba? Yes, oo, kahit... Agree si Ma'am Zara. Kahit ako, alam mo, I spent, medyo, para lang maging maganda, maayos yung kilay ko. Kasi dati sobrang nipis na nakatattoo. Pinatanggal ko yung tattoo and then I changed it with this kind of kilay. Tama ba? Oo. And then you wake up like this. Yes. Di ba nauso yung woke up like this na natural lang. Opo. But with you guys, how did it start yung inyong beauty journey? Yan. Saan nag-umpisa? Kilay is life din ba? Actually, kasi before po yata noon, nung mga 90s, yung kilay talaga, yung straight lang. Straight lang. Pero ngayon po kasi, mas maganda yung makapal. Kumbaga parang... Mas natural. Opo. Iba nga po sabi nga ng mga 60s na parents, ayan. So, mas napansin nila, pag makapal yung kilay, parang yung face mo nagbe-bright din siya. Kumbaga, sumasama din. Ano pauso ni Andrea Brillantes nga. Yung bushy. Bushy ang Yun ma'am, latest na yun. Latest na. Tapos youthful, no? Yes po, ayan. And then, konting, ayos lang. Linis. Lip tint, ayan. Blush Ako on. nagugulat ako sa mga freshmen namin. Talagang pag pumasok, talagang naka-foundation, naka-blush on. At the age of 18 years old, Oo. ang gagaling nilang mag-ayos. Napaka-confident, skincare, baludongan, no? So, kung like, makulit ko kasi. So, nano mo yung luho yun, skincare. Kaya, makita mo, hindi mo na kailangan magtanong. Naka-foundation, naka-blush on, naka-lipstick. Sabi ko,
bongga. Yung mga Ma'am Jo, no makeup look, tapos meron na rin glass skin, kung ano-ano na po yung mga yan. Ang dami na. Pero sabi nga nila, hindi mo naman kailangan talagang lahat yun. Kung ano yung healthy pa rin para sa skin mo. Hindi natin pwedeng bugbugin mo ng ganitong products tapos hindi naman palahiyang para sa atin. So that's a caution for our friends. Basta kung saan po kayo, feel yung maganda kayo. May makeup man yan o wala. Kung yung kilay mo man hanggang dito o hanggang dito, okay lang yun. Basta ikaw mismo sa sarili mo, confident ka na yun yung looks mo. Happy ka, diba? Iba naman po walang basagan ng trip. Totoo po yun. Diba? Kung lumalabas ako na blue and pink yung eyeshadow ko, my friends, doon ako masaya. Walang basagan ng trip. Hindi kasi minsan, like, younger, yung mga kasama natin, teacher, mga kaibigan, okay, is this a phase? Yes. Kung diyan ka masaya, okay lang. Tapos eventually, nagmamature, nag-iiba na yung look, ganyan. No? So, kasama po yun, huwag tayong mag-alala. Actually, the more we matured, lalo tayo mas maganda, di ba? Dapat. Diba sabi nila, pag, meron ka naman panggastos at kagustuhan mo na pag di ka pa gumanda. Kasalanan mo raw. Hindi ka gumanda. May pera ka. Ako po, may isang curious din ako. For Miss Jamie naman po. When it comes to movement and mindfulness, ano yung mga, kasi syempre, na-mention yung skincare, no? Yung pagdating naman po dun sa aspect na yun, yung holistic wellness ng isang babae. Paano po natin pwedeng simulan yun ng, little by little, or yung mga pwede lang gawin everyday para kahit papano, maiba yung resting and recharging na pananaw namin pagdating na mindfulness. How do you do it? Do you want to do it right now? Can we stand up? Let's do it. Yes? Okay, let's stand up. Wow. Sorry. Stand up. Let's stand up. If you're on the radio, you have to watch this on the Facebook Live. Wow. Okay, let's stand up. Let's do some movements. Ay, sorry po. May kasama. Hindi, pero diba? Nakakatulong. Sa mga nanonood dyan. Yeah, so, ang gusto ko sabihin, hindi nyo kailangan ng maraming oras para gumalaw. And I know gumagalaw tayo sa entire 24 hours, we move a lot, yeah? Okay. But you want your movement to be impactful. So you couple it with your breath. The breathing is very important in your movement. Okay, so let's do some really very simple exercises to release you of a lot of tension. Okay? All right, so just reach the arms up. Inhale, and then exhale. Oh, meron siyang effect na ganun. So magre-release po ng first, Inhale first. Okay. Inhale, arms up. Exhale. Good. And then as you exhale, think about releasing all of your stress, all of the tension, all of the negativities. Okay, inhale. Let's do it. Exhale. One more. Very good. And then now let's kick the legs forward, open the lower back. So hands on hips, and then you just kick the legs forward. Inhale, exhale, kick. Let's do two more. One more. Very good. I'm not gonna do the entire suite, okay? Just enough for you to feel like, wow, like I feel openings. Release. Okay, let's do a shoulder spine stretch release. I know where you hold your tension, in the head, the neck, and the shoulders. Yes. Diba? Yes And po. then in the hips. Yes. And in the knees. Tama Kaya ba? po ba lagi silang sumasakit? Pati dito sa puso. Ay, hindi naman po. Hindi po. No. Hindi ngayon. Ay, hindi po ngayon. Okay. So, inhale, look up, open throat, exhale. Just like that. Oh, so i-release siya from... Open, chest, open throat, and then exhale. Curl your spine, chin in, and then push, okay? One more. Exhale. Very good. And then to release any tension in the arm space, because for women, of course, we need to take care of the chest area and the breasts, yeah? And then typically there's a lot of reproductive issues. Breast cancer is on the rise, yeah? So this is very important and serious. So we need to move the lymphatic system and the areas around the arms, okay? So reach the arms up, and then exhale, arms to the side.
I'm gonna be here. May ebidensya na tayo kay attorney. Opo, nagumagalaw po ako. Attorney Kay! Attorney Kay! One more. Good. Very good. And now, one of my favorites, hip rolls, before we stop anything. Kailangan yan para ma-release po yung tension. Yes, Alam, may ebidensya tayo kumikempas! Zumba, hello! Okay, so when you feel stuck, yung feeling mo, you're just in a loop or you can't move forward, you move your hips and things will flow. Okay? Whether it's ideas, whether it's things happening in your life, because it's the hips carry a lot of tension and stress and congestion. So when you move it, you're moving the energy from the lower body all the way up to the upper body. Okay, so hands and hips. Inhale, exhale. A couple more. You have to breathe properly. Okay, other side. We're doing hip rolls for the people on the radio. May bago na akong routine. Yes, babalikan ko. Okay, let's it. So, Ganun po pa. Thank you so much po. So, are those simple? Yes. Very simple. Yes. Were you able to do them? You were able to do them just standing, and you have just enough space. So what I'm saying is, there you have a lot of resources where you could look at impactful exercises with breathing practices that allow for you to really de-stress and rejuvenate the body and oxygenate a lot of the cells and the organs in the body systems. So make movement a part of your routine. Very important. And then how do you feel? Better. Parang yung breathing po, parang, sino ba yung friend natin na nagsabi, yung sa breathing kailangan yan. Parang may na-release po na hindi mo ma-explain. Yes. Like calm. Yes. Saka yung aking, ukos na likod. Yes. Dumiretso. So that's one thing, and we could do more, but we can have part 2, part 3. Anything you want? We could have a session where we just do that. Debbie, kasalanan mo to. May ebidensya na tayo kay Attorney Kay. Gumagalaw po. Pero po ang kami. ganda pong reminder no, na hindi kailangan ng big movements. Yes. Tapos parang, You don't need equipment. opo, Yes. tsaka Just yourself and your breath. maisisingin mo siya any time of the day. Yeah. Whenever na, yun nga, pag nakaka-feel ka ng parang stuck ka, hindi lang sa brain, even yung katawan. Kasi, especially po for corporate friends natin na Lagi parang, nakaupo. Yes, na nakaupo. Tapos, syempre, minsan, yung likod natin. Diba? Parang, problema daw ng mga Gen Z ngayon. oo nga po, parang at 27 years old, sasabihin mo, masakit na Parang lahat. 40 na. Opo, yun na. Pero it helps, diba po? Ang laking tulong ng reminder na yun na kahit yung small movements na yun, hindi kasi pwede na maiiwan lang po yung body natin na buong araw. Hindi ko magalaw. Mukha tayong saging. Mukhang saging. Naka-slouch, diba? Parang kailangan, diba? Parang, inhale, exhale, lagi yung pinagawa ni Miss Shamie. Pero mararamdaman mo, hindi ko ma-pinpoint yun. Pero may na-release. Biglang nabuhay niya. Opo, meron. May something. muscles pala ako banda doon, no? Meron pa pala akong, wala naman po kayo narinig na nag-crack kanina. Wala pa naman. Wala. Sana may part 2. Opo. Nagawa tayo, just for those movements. Pwedeng gawin sa bahay ng mga nanay, hindi kailangan ng equipment. Ayan, kinontrata ko na naman ang SI. Sa Alam niyo susunod po po, yan. abangan niyo po yung abangan tayo, V. Yes po. And of course, beauty. Bago po tayo mag-wrap up for today, mga services po na pwedeng i-avail. Opo, i-promote nyo na po. Baka kami na yung number kahit 1. yung mga entry level na pwedeng pasukan ng mga friends natin. Yes. Subukan lang nila na pampaganda. Yeah, we have po promos for June. 50% off po when you avail the second session of the treatment na nandun sa promos natin. And then, we have also po packages for slimming treatment. And also, we have po, kung gusto nyo po mag-skin tightening, ayan, like sa face po, and then contouring, and also yung mga stubborn fats natin, ayan, meron po tayong treatments dyan. And also, we have po sa mga facials natin, if you have problem for acne, ayan, so kung gusto nyo po mas ma-boost yung confidence nyo, kasi syempre pag may acne tayo, medyo nahihiya tayo. Pero ito ma'am,
makaka-help to for the client or the patient po. And then we have also for relaxing po, ayan, anti-aging and whitening, ayan. Yeah. Para sa ating inside health naman. Kung yun ang makakapagpasaya sa'yo. Yes, ma'am. Kasi iba parang, of course, we're promoting, accepting who you are and everything. Yes. Pero kung hindi naman nakakatulong naman siya sa'yo kung magpapaputi, magpapapayat, edi sa'yo yan. Yes po. Ikaw naman ang gagastos, ikaw rin naman ang magbe-benefit. Yes po. And also yung mga ino-offer namin, safe and proper dosage po sila. Yes. Diba? Ano siya? Doon tayo sa certified na pwede mag-offer ng mga services. Huwag po tayo self-medicate, no? Yes, tama po. Better consult first. Oo, kayo maglalagay ng ano-ano sa mukha, tapos pagkakita mo parang lalong lumala yung mukha, Yes, diba? So, mag-ingat po tayo, self-medicating, and of course, punta tayo doon sa mga certified na mga pwedeng clinics, mag-offer ng mga services na to, diba? Any other services they can avail of? Yung bago mo, diba? Yan, may bago siya. Yes, Tayo, diba? Have you heard of Dermashine Skin Booster? Yun. Yan, very safe. And yung kagandahan nito, it enhances your skin. Pero in a natural and in a way na hindi siya nagkakos ng sugat sa face. So it's non-invasive? Yes, it's minimally non-invasive. Actually, non-invasive talaga. Also, it's better for you to consult muna talaga an expert. To see an expert before ka gumawa ng mga yung mga DIY lang. Kasi nowadays, ang dami mo lang nakikita. Yeah, yung through online. Pagsamahin mo to, tapos ilalagay yung mga mo. skincare. Kasi totoo yun. Magsusot ba to sa skin ko? Yung ganun. So, syempre, itatry mo nang itatry until sa magkaka-side effect siya sa skin mo. So, better, see an expert first. Kasi, yung mga expert na yun, they will assess you well. Alam nila kung ano yung skin type, ano yung appropriate for your skin. So, yes. What's it called again? Dermashine Skin Booster. So, ang effect niya is parang glass skin? Yes, So, Korean glass skin. Nakakaboost lalo ng confidence. Parang ako lang. Ako rin dami niyang Please tell us about it. Oo. Before ko na-achieve yung skin na to, hello, kung nanonood kayo ng live, hello. If you will see my journey, my before and after, nakapost po on our Instagram and Facebook page. Sobrang nakaka-depress. So, self-love. Pag sinabi nating self-love, syempre, lalabas din yung word na confidence, self-esteem. So, better na before mo ma-advocate yun or before mo ma-express yun, syempre, dapat presentable ka muna. Nagsastart yun sa skin mo. Pero syempre, it starts talaga with you. Kung hindi mo siya bibigyan ng time. And yun, yung mga help na lang kasi yung may mga aesthetic clinic ka na pupuntahan. Pero dapat alam mo kung sino yung dapat yung mga pupuntahan mo. Yung mga expert. Isa na dyan, Beauty Hub Aesthetic Clinic. Makikita niyo po ka ni Miss Julie. San Fernando branch. Yun, buti nahila mo tong dalawa, Ma'am Zay. Inabangan talaga namin ito. Ayaw namin palampasin yung episode na to. Despite the Yes, totoo po yan. Alam niyo po yung napulot ko din dito. 2-in-1 siya. No? Siyempre, meron kang inside out. From Miss Jamie, umpisahan mo dun. Siyempre, hindi naman pagbangon mo, may moisturizer ka na agad. So, yung within, yung prayer, yung small movements po, you set the tone. Meron na rin, si Miss Tony rin, di ba? Lagi niyang reminder, you set the tone, your mood for the day. Kasi dun po talaga, huhugot lahat yan. Yung energy mo, yung paano ka makipag-deal with the people around you, especially sa atin po mga nag-work, diba? Even sa mga students, kung paano nyo haharapin. Pasukan na po, ulit. Ayan na naman. Diba? Ayan na naman. Diba? Yung mga ganun po. And then, syempre, pandagdag na yung for self-love, yung para ma-boost yung confidence mo. Paano mo ba gustong nakikita yung sarili mo sa harap ng salamin? Hindi naman pwedeng kaya mo, busangot na ka na. Natural na may acne ako. Opo, pwede ka namang may gawin may doon, mga diba? acne naman din po na, kagaya na sa amin, hormonal acne. Mahirap i-treat yun or ma-manage. Pero as long as confident ka, and tama yung mga nilalapitan mo. Diba? Yung mga may alam talaga pagdating kung kailangan mo lumapit sa derma, kung kailangan mo lumapit sa mga beauty esthetician, diba?
lahat gawin mo para sa sarili mo naman yun, di ba? Parang kasi lagi ko rin po nababasa, self-love, self-care isn't selfish at all. It's necessary. Kailangan po yun. So, wag po tayong matakot na gawin yung mga bagay na makakapagpasaya, mas makakapagpaganda sa atin. From inside hanggang sa outside, diba? Kung gaganda ka na yung buhok mo, diba? Diba? Kasama pati yung kuko po, diba? Ma'am Jo, kailan ka nga ba nag-start yung mga kuko mo dyan? Diba? Late bloomer na ako, diba? Took me a while, no? Tapos yung mga may kids na, doon ko na-realize, ringa na ako, pakasanting ko lang. Habang nga ako ay magayos, diba? So, conscious effort now na minsan na busy, nag-aaral, nagtatrabaho, and then, sarili ko pa, diba? Minsan, bibigyan ng oras. Oo, kasi minsan, tiis ganda no? Kalahating araw, 3 oras, 4 na oras. But if it's going to set the mood for the rest of the month, tsaka, invest in yourself, meron pa nga pong Sunday reset, diba? Yung talagang, kalmado ka lang for the day, gawin mo. Pero ang ganda po din ng reminder na to step on the earth, sa ground. Nababasa ko din po lagi. Diba? Parang, walk bare feet. Actually, yung neighbors ko, inaaway ako. Kasi pag nag-garden ako nakapaa. Teka, makakain. Chinelas. Ali po. Gamot ko po yan ako. No? And it helps. Lalo na po if we're exposed to too many gadgets. No? Nakakabawas po nung. Yung parang, dati diba, mag-spark? Datang mag-ground ko po, tatal nanda ka. Pag po ba dinagdagan nyo? Wala na, no? Wala na. Remember, I do that. Yun po, nakakatulong yun. Nakaka-help din po ba yung pagyakap sa puno? I mean, ewan ko, sinabi po sa akin yun when I was younger na to release din. Yun nga, maglakad. Tapos, kung may mga puno, syempre, shock mo naman kung walang insekto. Kahit hawakan mo lang. Di ba? Parang, puta, pagkamalanda ka dalada ka clinic. Pero totoo ito. Diba? The plants around us, the trees around us really have a lot of beautiful earth energy that is so healing. So when you're around plants, if you're a plantita, diba? During the pandemic, a lot of us became plantitas. Yes. It's so calming just being around plants, and of course the trees that have been there for hundreds of years. Especially MacArthur Highway here in San Fernando. Sayang, you know, these trees. Yes. Just being around, that's why I also love passing by MacArthur Highway. It's like you're being greeted by these beautiful trees. So ang daming design niya ngayon. Yung pa-angeles. Puso. It's beautiful. So I guess also like just little reminders. See your day as full of magic. Did you see the Netflix show Life When Life Gives You Tangerine? Yes. Celebrating. It's such the arc is quite normal. However, they see the beauty and the magic in everyday life. And so there's always a reason to be grateful, and that should be a part of your self-care routine. So put it there. Put it on the Gratitude. list. Gratitude. Amen. Love it. Tignan niyo po yung mga friends natin na naka-ano. Sabi nga, meron nga po silang iilang sharing from Tata Mendoza, enjoy lang ang life. Enjoy lang ang life. From Brother Jay Sulit, good PM po. One of the quotes I always remember is that by Niccolo Machiavelli, control your emotions or your emotions will control you. Agree. Totoo po yan. Medyo mahirap, pero 'di ba? Pag na-manage po. Ayun, kaya nga from Miss Corinne, ka magbusit. Happy lang talaga. Di ba? Lilitaw po yan. Greetings din po kay Brother Jeffrey Manansala. Good PM po, sabi niya. From Sister Regina David, hi po, enjoying watching from the parish of Santo Niño. Very lively segment. Hello po sa ating friends sa Santo Niño. Mga silent listeners kasi halos. Mag-comment po kayo. Salamat po sa pag-comment. Gusto niyo po bang itry yung tinry namin kanina? Sige na nga, i-record nyo na. And from Brother Jay Sulit, shout out po to my wife. Pagaling ka na. Thanks be to God. Yan po, pwede nating i-practice yan yung mga breathing exercises. And kay Vina Mangulabnan, congrats to both of you. 5 po kami. Sino po sa amin? Sino po? Pero thank you po sa ating friends. Ito po sa ating friends din na nanonood. Kay Belinda Poyayoan. Brother James Pasamonte. Hello po, Brother James. Kay Leonora De Leon. Nino Galvan. Jambi, Jansen Toritz. Crystal Relos. Ron Evangelista Roque. Jeffrey Manansala. Christina Garcia.
Ami Ramos Evite, Ampi Sagumdizon, Fundador. Ay, ano po bang gusto niyo po ba kaming sa aking friends po kay Ate Hana Gumabon, Fritz Sigrid Payawal, Ainran Kayanan, and Pamela. Narinig niyo, may mga nagpipilates po sa kanila. Ako hanggang breathing exercises. Ay, sabi nga ni Garfield, exercise is 50% mental. Ay, mag-fun. Ayan, magkikita naman po kami mamaya. Next time, try naman natin yung date natin, girls. Mga beauty. Tayo, puro pagkain. Puro pagkain. Ayan po, kayo po, may mga gusto po ba kayong i-shoutout? Baka magtampo. Kahit alam ko pong magsischedule pa tayo ng next episode na kasama kayo. Pero, paunang greetings na rin po and pasalamat sa mga baka silent listeners lang sila today, di ba? Hello po sa kanila. Yeah, we forgot po pala na we have also doctor's procedure. Yes. Yun. Meron po have an tayo. May in-house mga doctor. botox. Yan. Meron po tayo. And yes po, shoutout po sa ating mga sisters from Beauty Have Aesthetic. Kaya yung mga girls natin. Kala nila hindi matutuloy. Yung mga girls. Ayan. And also sa mga clients po namin na laging sumusuporta po sa ating clinic po. Yeah. Do they call for appointments? Or Yes, we have. walk-in? Yes po, we have appointments and also pag kay doc po kasi mas maganda magpa-schedule. So by schedule Strictly by po si doc. appointment. Yes. Buttocks. Yes, botox. Yeah. Yan. Sa mga veins nyo, yan. Yes, Pwede it's rin. up sa legs. Sclerotherapy. We also offer. Yeah, invite po namin Yeah, kayo. if you have any For other those. concerns, you can reach us out through Facebook. We also have Instagram. We have number. Makikita naman lagi sa page, magpa-pop out. Pag nag-pop out na, it's a sign. Pumunta na kayo. Pwede walk in. Free consultation. Free consultation. Yes. Tapos get everything scheduled para Yes. pasok. Pagdating nyo, kayo na. Yes, Sumasagot tama. kami 24/7. Wow! Very responsive. Yes. Kaya para ma-share mo, punta na kayo. Ano, give your time. Mangingit tayo, Oo, mangingit tayo. syempre. Meron po kami. May pa-GC si Ma'am Zai. Yes. Para Papasyal matry tayo. naman ninyo kahit yung facial lang namin, di ba? Babalik at babalik Wow! ninyo. Ayan. Ayan, lumalabas yung part of your Ayan, si Ma'am V. self-care. Self-love. Yes, Self-care. kasama yan. Baka no? ma-addict kayo kakapunta. Mga friends natin na Oo. di sila happy doon sa mga Yes. if it helps, why not, diba? And Ma'am Jamie, people to greet? I just wanted to say to all hardworking men, it's Father's Day tomorrow, so advance happy Father's Day. Although it's a women's segment, we appreciate all the men behind us that make us very successful, and then also that support women all over the world. So happy Father's Day in advance, and then also for a lot of the beautiful women. Remember, it starts from within. Yes. So continue your glow up, starting from within, and of course the physical activities that help you get there as well. And then if you want a discovery session on how to start your self-care program, let me know. Connect with them and they'll connect you with me. They could find you on Facebook. Yes, on Instagram, Jamie Tumble. I would love to connect with you. Yun, no? Wow. At abangan nyo po yung susunod pang episode. Hindi natin palalampasin isa pa, no? Kulang ang kwento today. Nabitin ba? Oo, kulang ang kwento natin. Marami tayong friends na nagla-like. Hello po sa inyo. Ayun, may nag-like ulit. Hello po sa inyo. Thank you for joining us today. Isa pong araw na buo ang ganda. Relaxing din. Nakatulong po. Diba? Balikan nyo po mga pang ilang minutes natin kanina. Gusto ko matry nyo rin po yung tinry namin dito. Yeah, it helps, no? Nakaka-release. Totoo po yan. Naka-release ng stress. Diba? Sakit-sakit sa Buti na lang ay natuloy pa rin ang ating episode na ito. Akala ko di matutuloy. Oo, Akala ka namin itawid. Si Ma'am Jamie ka. Thank you so Sir much Optimist talaga. It's a collection of very beautiful Yes. women, very, very empowering at napaka-generous po sa kanilang spirit and bringing us so much love and light po today.
today at sana po bigyan pa kayo ng maraming powers at blessings ni Lord para po magawa pa natin yung mga ginagawa natin, especially for the women here in Pampanga and beyond. At napakarami nilang programs at tingin ko, noong minsan kasama po namin sina Ma'am, mga friends natin, especially si Ma'am, ano yung pangalan ng Sino po sa Sonta? Ma'am LB. So Ma'am LB was also the head for yung activity for women. And so, na-invite po mga kababaihan na estudyante namin sa City College. Nakapag-attend sila yung Safe Space Act. They were able to talk about that. Data privacy also. Maghapon po yun, 2 session. Ang tiyaga po nila. Ang sabi ng mga anak namin, they enjoyed it because hindi po sila na-inip doon sa mga speakers natin. Si Attorney K, hindi ko inaabutan. Hi, Attorney. Nakapasyal na siya sa City College. And so, we hope to have you again po sa City College. And of course, dito po. And dito. Dito po sa It's a Girl Thing, our doors are always open for women who empower Alam women. nyo naman po, isang message nyo lang po sa akin. We'll be very happy to have you again. Sana may isa pa with Beauty Hub and of course, Ma'am Jamie and of course, sa Optimist International. Always. Always po open tayo dyan. V, naitawid natin ang buong semester. Natapos ko ang semester. Salamat po sa mga friends natin sa Our Lady of Fatima University for always assisting po. Salamat. Nakikinig po ako sa klase ni Sit in, no? Sit in. Yes po. Ay, parang tinatawag mo akong mag-aral na rin. Mag-aral ka na rin. Yun po, thank you so much po. At abangan pa po natin ang ating mga susunod pang magiging friends. At mas natutuwa pa ako pag umuulit sila ng guest. Ibig sabihin, ay talaga naman nabitin sila sa guesting nila dito. Alam nyo po yan. Bitin. Oo, marami pa tayo pwede pagkakwentuhan. Yes po. Marami. And kung may mga gusto po kayong mga topics or ideas, mag-message lang po kayo sa page natin. Hahanapan po natin yan ng mga makakakwentuhan para mas kayo rin, mas mag-enjoy sa ating mga topics dito. Bago natin kalimutan, meron pong promo ang Beauty Hub. No? San Fernando. Habulin po natin. Bago po Same. matapos ang buwan ng June. Diba? Narinig nyo po. Magpalago tampo. And of course, Ma'am Jamie, find her. If you like the exercises that we did, mas may level up pa yun. So, samahan natin sila. V, papaalam na tayo? Yes po. Thank you po. Happy ka na dito? Yes po. Naitawid natin to. Salamat po. Sana po nagdala kami. Na-feel ninyo ang light and love for today. Sunday po bukas. Happy Father's Day. Abayan Tala po. Abayan Tala po simba bukas kasi Sunday po bukas. Ini po It's a girl thing. That's my girl.